Nadagdagan pa ang bilang ng mga bayan sa Ilocos region na maaari nang makapagbayad ng anumang transaksyon sa pamamagitan ng pag-scan ng QR code o ang paling QR Plus PH program ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Mula Nobyembre hanggang Disyembre taong 2025, inilunsad ang programa sa mga bayan ng Narvacan at Salcedo, Ilocos Sur, Rosario, La Union at Alcala, Pangasinan. Sa uling datos ng bangko noong Setyembre, nasa higit 14 na lokal na pamahalaan ang formal ng nakapaglunsad sa Ilocos region. Ang ibang lugar naman ay hindi pa nakasama sa listahan dahil tinutukoy pa, habang ang ilan ay sumusuporta sa programa ngunit hindi pa formal na nailunsad sa kanilang lugar. Kaugnay nito ay sinusulong ang paggamit ng programa bilang ligtas at mahusay na paraan ng pakikipagtransaksyon sa mga pamilihan, transportasyon at iba pang uri ng negosyo. IFM News. IFM News. IFM News.